Tanong pa naman. Ini. Come to Papa. Yup. Ralos na yan naman natin. O, Bab, Oh. At yun na ang baba mong porno ah. bakit? Ano naman niya ano? Pagupit ko sana sa guli kaya eh. O sige, gupitan na lang yun. Ay, yung alaga mo yan. Karapato. Dagol na. Balumit ang dating pa niyan. Yan yung alam karagul na na. Kasi mo sa dito. Oo. Saka di nagkasampa na rin ganyan. I-bread ko ba? O, gupitan na lang eh. Sige. Kapag yan. Makorat ang gamit ko. Dagol na? O, bata. Sa silang bapa ko? Kamay na. Ilatag ko parang gamit. Kapere pang gusto mo nauran? Oh, Ito pa mga swe. amaan ako ang apuran. Mga taong gupitan eh. Pambuwata eh. Oran. Usapan tibaban. Iwagan tibaban. Yeah. Nakaya paano na yung bapong porn? Ayun. Meron na? Sinuna mo pa yung pampapogi. O, naburin mo gupit na yan. Eh, may tatanggalan ni Bab. O, sige. Talonin gupit mong buri. Kuya Bab, may tatanggalan Bab. Yan na malalawagan. Oo, Bab. O, kani kabila. Ayan, Bab, may tatanggalan yan, Bab. Ay, buwa talaga yung style ngayon ni gupit ah. O, sige. Banataw na yung gulot na eh. Bab, hindi gulat eh, may mabawasan yan. Ha? O, yan naman laki na eh. Oo. O, sige. Makulot na? O, eme. Rina ka animal. Ako na agad, pegupit ka po. Sorry na ako kanta. O, putala mo ni bako mo. Ang Hindi niya pamani na ito. Kala na ako niyang nagtingin ito. Oh, yan na pala yung pangunakan mo eh. O, Bab, panto na mo ano, Bab? Tingnan ka rin kasusod na, din ako panto na. Sabi ko, nagyaman na naman tamo. Bab, naman sa naman eh. Pasusulod ng alpiga, pati ngapon mo na yung panto na. Ah, may tapang nga yan sir. Ano mo na na? Dikot ka. Gewa. Okay, tama. Maglele ka. O, Bab, nang tanong takin eh. Ano? Nang tanong takin eh. Tanam sa akin, kamatis. Inanuhan, pati ngapong kata matutudabon ka. Sinabi ko, pagi ako na bing, mananaman tang kamatis. Nung ka kasi lilibot. Mahala ka talaga. Ano yun, kung gusto kabuhay ako man. Siguro mga yung tanam tayo yan eh, yung mga 4 bulan, mamilang kang 4 na bulan, magsilgita na mamupol. Ang gawang takin na. Ngabli. Oo. Sana yung balak ko sana, sali kong baka, mantungkwit ang timano mabuktot. Ang kanito sa ano, agad mga anak ko yan, di ba? Okay, masating ito, Bab. Oo. Ba't ah? Gawang katabab. Yung anak, no? Sa kengke. Magdaranasan ko na rin sa akin kay. Baka. Kaya na, Oo, Bab. ata malulot talaga ng altika. Ano Oo, Bab. Kaya nakababay na din baka sa ganyan ka, naburi na yung mga pila. Ito mo pilayan me. Kaya naman Yan malulot naman na ba yung baka yan, nakaya pa eh. Nakapapalto ka na, pakasali ko mo, patera ka. Kamu lang ngayon kanita. Tapang nga. Ano rin niya palitang bakasan? Babay na sa ganyan ka, ano? Oh, ano rin niya? Ang baka. Bawan eh, ano ka rin nga pinabaka? Sabi may panan din eh, ano rin niya baka? May lito ko, bala ko. Watin pala, may lingo. Keto, kaya kasing kapag kwento, may kadaldan. Oh, lahat pa palimbakan, babalakan tayo papal. Ito mo, di sumipiti pa mo na, mandala mo pa lang eh. Nawa, tara man yata, sorry. Nakakalunod din naman pala.
kasi may kakanakot. Mamang pisting taklaw. Ha? Nasaksak. Wala yung agisan ni Sigarilyo na. Dan pertong kaya pala yung mga idol Kim Barrio. Kargado na palang bunga rin manggana. Ano? Pati ba ka rin? Karakal na hayable. Tawang ito yan ang patugot panagitan eh. Sobrang sipag. Kaya rin na ni Pale. Mangga naman. Eh. Kaya rin na ni Mangga kayo. Kaya magpale na naman. Yan yung kapere yan eh. Napin na kaya gugoyo tayo. Luway boy diaper ta? Ano? Pananano yun? Balo. Atakla yata eh. Tara lang tayo mo. Sana saan tatakla yatin? Tatakla. Kasi siya tayong takla niya. Yaman ng takla pa magkasayik na pamuhay. Ang gawang takan yan. Walang tanong. Ano nga isip mo? Balo ko. Kakabalong kamulangan eh. Panamit ang palakar natin kung nga. Oo, ako nang kaya. Kanya malam mo na eh. Oo. Saan kasi siya? Tanong yun eh. Kumain mo yun. Dandaman ako. Tanong mati na kanya to. Hindi pala. Saan kaluwat na? Hindi pala. Ay, sini. Anong gawang takan yun? Talan tayo. Basta tayo kayo may balo itang gulungan tayo. Balampat siya gugulong tamo ka rin gulot bali. O tama yung mga tamo manok ka rin kasi pintang bali. Makanita ka tayo may hinggawan tamo na eh. Tara. Success. Wala ko rin. Ba, ano ko rin taklaw ko yun eh. Sina ako tataklaw. Taklaw ko yun eh. Dana, ano ko rin yun. Dana, ano ko rin yun. Malik na dawat akin. Wala ko. Ano mo yung abit mo, boss? Baka total ka, wa? Matipong mo yan. Sila ba mo na agad? Bakit kaya ka nagkalat yung kan? Ba, niya kaya latawag niya ka, siya ako magobrang ini. Ay, wapit pala bata mo. Ay, ka naman mirwa. Alam mo, ka mag-enjoy ko. Ang yaman magkira ka rin eh. O silabal mo. Bap. Lalagyan dawat ako rin ah. Lagay, nanalo ka. Tataklaw ko kasi ngayon eh. Malayo kong taklaw ko. Wala yan. Eh, Wala na. nununa na naman eh. Bukurin ka kasi pupunta ng Altique. Kini na kami ang mama ko Kenny. Oh, sila ba mo yun eh? Gagana ko man din ni Mangge. Apin boss, oh. Kaya nga, punta ka lang pa kanta. Pero boss, nang balak mo. Aring mangga, pati may nakita ko. Alim sana sa akin eh. Ha? Nasa, nang klaseng sagan naman. Ay, Fortuner at ang kulay matuling. Ay, wow, sa tinglareta. Tiglareta. Puso lang yung rat. Ikaw ba kasali ang Fortuner? O, bakit? Bisikleta pinayabiyasa mag-drive. Mas glamour ito. Ita na boss, yung biasa mag-drive. Kasi magmaneho eh. Ngayon yung ten. Sali Yaw nam. Unano pa, bata mo yan eh. Kasi ako Yung biasa magmaneho. mag-drive. Ba, Sa atin na ang driver, Ben Bonifacio, tsaka Felipe Sumat. Felipe Sumat. Wow. Kapitan tamo kayo ni San Carlos. Wow, yeah. Ba, Tsaka may rasyong.
Asyo Mayor, mga asyo. pagan. Yan ni Salves. Isa Luis, oh. Galing pa na magmaneho na. Das kung pag-drive ka ay, mayor. Oh. Ano? Boss, traffic. Traffic ha? Pupulay ka 200. Ano, paano overtake ang ulo? Tarantado ka pala ng Altige. Barumbado ka. Ha? Damo pa si Sibayo mo na driving sa akin ko ngayon. Ni Fortuner ko yung mo na Apolol. Damo ba yung mo na susi ako? Yan yung susi. Damo. Muna may susi. Tarantado ito. Tingnan niya may bak, pinabi me. Kung ba pati may accident tita mo. Barumbado rin. pala. Naku rin yung waring Fortuner mo. Ayoko pala na. Yung ko talaga magsasabi. Malala kayo. Tama. Nasa ko kasi ka rin manggawa. Tara man dyan tayo, sorry. Tara punta na tayo. Patakin eh.